Minto, miss ka mo ta? Miss ka, boss. Miss ka mo ka? Miss ka! Miss ka! Hindi kayo animal. Si picture lang tayo. Every vlog ka to. Dante, ibulagan mo eh. Ako si Marta Sarmento. Miss ka mo? I don't know why the kids always crying. I've been thinking about all the captains, but we left in a wasted planet. I thought I had it all together, but I'm waking up sad. You don't need to show your father love anymore to them. Can you feel the spark in city light when you stay tonight? That's the sparkles from my beating heart. Here I am where the movie started, facing a And binuksan ko na yung puto. So, ito yung pinaka-favorite kong flavor dito, ube. Ayan. Pinaka-favorite. Ito lagi binibili ko pag bumibili ako ng puto. Kasi hindi ko lang basta gusto ko siya. And then, second, ito naman, yung meron siyang cheese sa ibabaw. Ayan. Nakikita nyo meron siyang cheese. Ito rin yung second sa favorite ko. So, madalas lagi ito yung binibili ko. Pero marami pang flavor na pwedeng pagpilian dyan. Tikman natin. Ang sarap talaga. Ang sarap ng puto ng Russia. Matamis. Compared sa mga ibang puto na bibili mo sa palengke, ganyan. Tama yung cheese. Ayun. Wow, sarap. Kakaiba talaga yung puto ng Russia. Masarap siya. Pag try nyo to, iba, may kumpara nyo sa ibang puto sa ibang lugar, iba rin ang lasa ito, kaya ito ay specialty ng Krasyaw. Hili-hili na kasi mga nagbibenta ng kalamansi dito. Actually mas mahal itong hindi pa nasusungkit eh compared sa nasungkit. Bigay talabay na eh. Dinandigan sila. Ha? Asukit. Sungkit. Sinipita sa kibaso ni. Ay, kabalon. Namutang ka. Gawin man kutulag. Hindi yan kusulat ko. At ang lain gano'n. Tigara. I had it all together, but I'm waking up sad. You don't need to show your father love anymore to them. Can you feel it? So, ito na yung paborito kong talaba. Ayan. So, kadalasan ako nagluluto niyan eh. Kung may bini ako. Here I am where the movies. So, guys, ito yung kalsitas natin. Ito, produkto to ng Pangasinan talaga, alam ko eh. So, mix na lahat to. Lamang loob, may laman, may taba. Isa rin to sa mga favorite kong kinakain. So, meron siyang halong parang may konting dugo siya eh. Squeeze tayo ng kalamansi. Ayan. Para mas sumarap siya. Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and better. So, ito yung masarap na sausawan natin para sa bangus. May kalamansi. At syempre yung bagong, ito yung bagong na fresh. Ito kasi nakasanayan namin eh. May mga isda-isda pa siya. Yan. Sili. Skies and meadows happen everywhere.